Pagpalang araw po sa inyo lahat. Nandito naman po ang Iwagan ng Pangasinan na magbahagi po ng iba't ibang karunungan din po. Sana po ay tumutok lamang po kayo dito at mag-share, mag-subscribe, mag-like and share. Pakitulong po, Iwagan ng Pangasinan po. Sa mga nag-request po sa akin ng pangkalatang pambinyag po sa mga gamit at iba pa po. Hindi lang po medalyon po ang bibinyagan po, kahit ano po yun. Para may magamit po kayo, kung may gusto po nyong binyagan, ay magagamit nyo po. Kung gusto nyo pong binyagan po yung mga libreta nyo po o medalyon, pwede nyo pong po ito. Pangkalatang pambinyag po ito sa mga gamit. Yan po. Pangkalatang pambinyag sa mga gamit at iba pa. Bro, dito na yung request mo. Magdasal ng isang ama namin. Magtirik muna sa pumunta kayo sa altar. Ilapag nyo po yung mga gamit nyo po. Kung ano po yung gusto nyo po yung binyagan. Kahit pagsamahin nyo po lahat po. Kung gusto po yung binyagan. Kahit anting-anting man o medalyon, mga libreta, mga kon po. Ilapag nyo po. Magtirik po ng isang puting kandila. Tapos magdasal po ng isang ama namin. Luwalhati. Bago po nyo magdasal po ay kon na po kayo ng tubig po. Maganda po yung gagamitin nyo po yung tubig ulan po. Yung unang tubig sa Mayo. O kung wala po kayong ganun po, ay yung holy water po. Kumuha kayo ng konting holy water po. At i-prepare nyo na po. Magdasal ng isang ama namin luwalhati. At isunod po yung orasyon po. Ng isang bisis lamang po. Narito po ang orasyon po. Igoti, baptisi, Iliap, pakmamitam, maim, pumaim, Christum, Pater Filium, Verbum, Spiritum, Omnipotentem, Pactinit, Igo, Igulis, Hub, Tilabat, Batis, Tarumpantal, Palasak, Jangka, Talinum, Piruka, Mayam, Darum, Pilisu, Bitum, Borum, Mixer. Sorry po. Katapos nyo po musal po, hawakan nyo po yung holy water po. Sinsira po nasabit lang po. Hawakan po nyo yung holy water tapos sabay nyo sambitin po yung In nomine Patris et Filii et Spiritus Sanctus Sancti at iwisik nyo po 3 beses pakros po sa mga gamit po. Usaling pabulong sabay kumuha ng holy water o unang buwan ng Mayo na ulan at iwisik sa bibinyagan po 3 beses po. Kung wala po kayong tubig ulan po sa Mayo, unang Mayo po ay yung holy water po. Maganda po yung holy water din po yung nakukuha po sa simbahan. Humingi lamang po kayo doon sa may po, bibigyan kayo. Yung basbas po sa nababasbasan po ng simbahan po. Mabisa po rin po yun. Bro, nandito na pong pangbinyag po. Sana unawain mo lamang po. Magdasal ng isang magtirik ng kandila sa ilapag, kunin mo yung mga gamit mo, ilapag mo sa lamisa, sa harap ng altar po. Magtirik ka ng kandila at magdasal ng isang ama namin luwalhati. At usalin mo ng isang bisis lamang po yung orasyon po. Tapos pag nasabi mo na yung nasambit mo yung orasyon, pag sinampit mo na yung In nomine Patris et, hawakan mo na po yung holy water. Habang inusal mo yung In nomine Patris et Filii et Spiritus Sanctus,
Sancti ay iwisik mo ng pa-cross po yung po, holy water. Pagkatapos mo yan, humingi ka ng gabay sa Ama na salamat Ama na sana po pagkalooban niyo po ng basbas at binyag po itong aking gagamitin sa pang-araw-araw na pangdipisa sa akin, sa buong pamilya o sa mga aking gagamutin. Ngayon lamang po, kahit ano pong diskarte nyo pong humingi ng gabay, nasa inyo na yan. At maraming salamat po sa inyo lahat na mga nakapanood po nito, mga ganang Pangasinan. Sana po paki-like and share, paki-subscribe po. Maraming salamat po sa inyo lahat.